So what's up mga kuya, good morning. Sunday na naman, so kailangan nating mamasyal. So, galing ha? nandito pala ako ngayon sa Cabungawan Beach. Cabungawan Beach dito sa Burgos. Matatagpuan nyo lang po ito dito sa Pangasinan, Burgos, bayan ng Burgos. Really, nigga? So grabe, sulit, maganda ng beach nila. Yan, Pogi nito. so kailangan din natin mamasyal kasi almost 2 weeks yata akong hindi nakagala Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! dahil sa sobrang busy sa trabaho. Bola lang yan. So tingnan natin kung gaano kalinaw yung dagat nila. Paano masabi? Grabe. Siguro pagbalik ko rito magdadala na ako ng damit ko. What? Para yun, makaligo rin. Kasi nakakaingit talaga Ginusto mo yan eh. naman yung mga bata. Mga tao, sarap silang maligo. Medyo malayo-layo lang ito sa bayan. So, pero sulit naman. Okay. Sa mga gustong bumisita rito, sa mga may plano, bisitahin nyo lang po ang Burgos. Then, Cabungawan Beach. Yan, sulit. Shoutout pala sa mga tropa nating Batang Underwriters Club. Ingat kayo lagi at ride safe. Bye.